Hello mga katimpusa, ayan, so may panibagong discovery na naman tayo. Mag-i-scoop na naman po tayo ng sprinkles. Naghanap ba kayo ng bagong cat litter sun na affordable para sa mga cats ninyo? I-share ko lang po sa inyo yung cat litter sun na nabili ko sa online, which is 10 liters na po ito siya, baka magustuhan nyo. And guys, kung napapansin, meron po akong dalawang cat litter box dito sa tabi ko. Meron akong maliit, merong malaki. Meron po kasi kami 10 pusa dito sa bahay, 5 malalaki at 5 maliliit. So yan, para magkasya po sila, meron po kaming dalawang biniling cat litter box. Ayan, so habang nag-unbox po tayo ng cat litter nila, ayan, may nag-aantay na pong isa, may nakapila na po. Alam nyo ba na nabili ko lang ito ng 187 pesos dito sa TikTok? Tapos 10 liters na po siya. Diba? Napakamura. Ayan, so bilang per parent, maghahanap tayo ng affordable price para sa mga alaga nating pusa, syempre. At syempre, may iba't ibang scent din po yung cat litter sun na to. And legit nga po na easy clamping nga po itong cat litter sun na to. As you can see guys, ito po yung brand ng cat litter sun na nabili ko is Poop Time. So ayan, 10 liters na po ito and nabili ko ito ng 187 pesos. At may iba't ibang scent nga din po kayong pagpipilian dito. Meron po silang apple, may lavender, may BB powder, orange, and lemon. Ayan, so pumili ako ng gusto kong scent, which is yung apple scent. Ayan, so habang nagbibids po tayo, nakaabang na po yung mga yan sa gilid. Taing-taing nato itong mga to. Ayan, so sa paglalagay ng cat litter sa cat litter box nila, dito ako medyo nako-confuse eh. Sabihin nyo kung ano yung magandang recommendation guys. Ako kasi paglalagay ng cat litter sun, hindi ko nila lahat. I mean, parang kinakalahati ko lang siguro yung cat litter sun nila sa isang box. So, hindi siya ganun kapulo. Meron kasi ako napapansin iba, sobrang nilalagay nila yung isang box. Hindi ko alam kung ano yung technique doon na better ba, mas maraming cat litter sun nilalagay para mas pag nag-clamping, mas better yung result. Ayan, so isa-isa na nga po silang nagsilapitan sa cat litter sun. Naamoy po nila ata yung apple scent na binili natin. Mukhang nagustuhan po nila guys. So, ayan guys, sa mga gusto pong mag-avail po nitong cat litter sun na Poop Time, naka 10% off po sila ngayon dito sa TikTok. I-grab na natin guys habang naka-discount pa sila. Click nyo lang po yung yellow basket dyan sa baba. Salamat po!